Grabe naman yung gas mo, Boss Noel. Inabot ng 20 liters, 1,500. Kanina, ba't tayo itong tanggapin yung bigay kong sticker? Lubak ka lang, sport bike kami. Alright, hello guys. Dito tayo ngayon, National Heroes Day. National Heroes Day. Oh my god. That. Ay. How are you guys? Alright, National Heroes Day ride. Alright, let's go. So naman ang magic question natin guys. Meron pa ba tayong load? Shout out sa inyo mga pare, mga idol. Thank you for watching. You know, yan. Wow, dami mabibili sa kotse ngayon. Be safe tayo guys. Aggressive tong isang van, oh. Ayun, oh, aggressive. You're so aggressive. Just get out of the traffic way. Hindi mo makakuha sa iba eh. I don't know. Yes sir. Uy, group of riders, oh. Yes sir. Yep. Ito ang mga kasama natin ngayon, this National Heroes Day ride. Medyo hinapon lang kami. Yeah, get your stickers boss. Nahangin muna tayo. Isang nakakalimutan ng hindi naman siguro lahat ng riders. So may bago tayong may modify. Ito quick access tank. Tsaka itong ating budhing tank trip. So itong 29 kanina. Okay, simula siya ng 28 PSI. Diyos ko. Before we take off, pakarga muna tayo. Okay na yan boss? Okay na? Boss, thank you ah. Thank you boss, sakali oh. Shout out kita ah. Kuha ka dito. Baka nanonood ka boss. Okay, kuha ka siya. Sige boss, okay na yan? Boss, thank you ha. Boss Christopher, shout out. Salamat boss. Okay. Alright. Tapos na tayo dito pare mga guys, mga idol. Grabe. Thank you Lord.
tayo nang pupuntahan eh. Yung grabe naman yung gas mo, Boss Noel. Inabot ng 20 liters, 1,500. Tama, wala pang 500 eh. 20 liters pala to. Tapos na tayo magpagas. Tapos bibigyan ko sana si kuya nagpagas sa atin. Sabi niya, wag na boss. Akala ko, sabi ko, ba tayo tumanggap ng sticker? Punta si Boss Chris din pala to, yung kanina nag-ano sa atin. Sabi ko, napakabilis mo naman. Unahan mo pa kaming pumunta dito sa Costco. Kaya si Boss Chris. Thank you. Yan, tulong mo yun. Hindi pa naman tayo nagsisimulang mag-ride masyado. Parang uwian na yung mukha ko, boss. Parang uwian na. So versus 1,000, 650, Ninja 650, isang ducati sa grupo. Right. Kanina pa tayo natong tanggapin yung bigay kong sticker. Si Boss Chris pala. Boss, salamat ah. Shoutout dito sa Petron. Putihin natin. Alright. Kanina may mga nag-hello sa atin na mga fellow bikers sa atin. Ang ganda oh. Wow. Ano yun? Ayan natin yung mga nag-hello sa atin kanina. Ganda naman talaga oh. R6 tsaka isang GS. Wow. Okay. Tara sa Tagaytay. Yes, sir. Always be careful, always be mindful sa surroundings nyo kapag nagpapator tayo. Should always know the limitations bike natin na sarili natin. Bakit ba kayo tol? Bakit ba kayo idol? Joke lang yun. May humps na naman. Grabe humps oh. Grabe. Ano ba yun? Pasko Burmans na naman. Si Boss Idol Jose Bridge na naman. Oras pinaklasik talaga sa ating mga Pinoy. Mga ganyan, Mariah Carey. Yeah. Ano mga favorite yung kanta sa Christmas Burmans. Tayo, hinantay natin si Boss Noel. Ang ating naka Ninja 6050.
may 21 liters sa kanyang gas tank ngayon. Tinalo yung lahat kami. 21 liters ang laman ng gas tank ni Boss Noel. So 21 liters 1,500 eh, parang kotse eh. Okay na naman. Para sumingaw lang yung init. Buka muna tayo ng legs mga pare, mga idol. Air cool. Grabe yun ah. Kaya angkat ng konti. See that? Versus 1,000, napaka-angas din. Yan naman yung ating tampus yan. Mga idol, ano mas gusto nyo tunog? Yung V4 o inline 4? Tulad ng mga Honda, Kawasaki. Yung mga matitindi ang tunog ng mga inline 4. Tayo dito mga idol. Walk around muna tayo sa ating motor. Anong gusto nyong tunog? V4 o inline 4? Ayun, no? Tunog inline 4. Wala. Connect natin. Ito yung tunog ng inline 4 Rapsi. Dito mga idol, kakailanganin ulit natin ng hawak sa clutch. Hindi tayo pwede mag-rely ng walang clutch mga gatong road. Ay buta na, grabe. Wanna jump? Wala, marami dumadaan. Lubak ka lang, sport bike kami. Lubak ka lang, sport bike kami. Sabi ko naman sa inyo mga idol, magmumotocross tayo kahit ito sa panini yung gamit natin. Sa wakas, my big boys, my sirs, my idols. You know,